Friends, nandito tayo kay Aling Lusing, oh. Ayun si... Ayan, Aling Lusing. Nagpunta dito si Anthony Bourdain. Yan, picture niya. Kamusta kayo, sir? Okay lang. Para po sa sisig ko, para sumarap ang ating. Para po sa sisig ko, para sumarap ang ating. Oo. Ayan. Ma'am, pakita ko lang yung ha. Okay, sir. Ayan. Ito ang pork barbecue. Ayan. Pakita mo yung mundo. Oo. Ma'am, baka may gusto kang batiin, ma'am. Shout out sa aking mga ka-workmates Ayun. dito sa Aling Lusing. Ayun. Pwede kong pakita yun, ma'am. Ito na yung mga nila, oh. Mga tinda. Merong talong, okra, at saka yung, anong tawag doon? Buro. Yun. Tapos meron din silang pako salad. Yan. Ito, meron sila ritong isaw. Yan. Tokwat baboy. Wow. Tapos, dito sila nag-iihaw. Ayan, oh. Ayan. Boss, matagal pa yung isaw? Nandun lang, sir. Nandun na. Okay, thank you, boss, ha. Dito tayo sa Ma'am, good morning. Ito kaya yung kay Elias, nagkikita na cellphone, buy one, take one. Ma'am, anong lugar to? Angeles, Angeles City. main branch ng Aling Lusing. Okay, Aling Lusing main branch sa Angeles City. Anong street ito, ma'am? Graciano Street. Graciano Street. Lasiano? At saka yung doon, Crossing po tawag dyan eh. Graciano Agapito. Agapito. Graciano Agapito. Graciano to. Oo. Pero yung pa-cross na ganon, ma'am. Yung pa ganon. Po tawag dyan, sir. Ha? Crossing. Crossing. Yung crossing. Papuntang Pampang, sa kaliwa. Pag kumana naman, papuntang MacArthur, Balibago. Okay, friends, eto, nakuha na. Eto na yung order natin. Hi, sir. Good morning, sir. Thank you po. Ayan. Magkano ang damage? Marami naman kayo masarap yan. Oo. Sigurado mababalik kami. Parang ka once magkamukha. Pares kayo yung Thank you. Thank you. Uwi na tayo guys. Nakapunta na tayo kay Aling Lusing. Meron na tayong ulam para kay Rodrigo na nagtatrabaho doon sa mga tinatapos niya yung ginagawang tiles. Actually, tapos na yung tiles. May pinagawa lang si Louie Boy na steps doon sa second or sa third gate papuntang empty lot. Uwi na tayo guys. Ewan ko guys yung nasabi ni Louie Boy. Ang binili pala natin sa kay Aling Lusing, kare-kare, beef papaitan, at saka sisig para kay Rodrigo. Tapos meron tayong chicken isaw. Oo. Tingnan natin, masarap. Pero masarap siguro guys kasi si Aling Lusing, kilala yan dito sa Angeles. Nasa California pa lang kami, nanonood ako ng mga videos tungkol sa Angeles. Laging lumalabas yung mga Aling Lusing na restaurant at pagkain.
Meron silang, itong pinuntahan natin, hindi aircon, pero meron kami nakitang isang Aling Lusing na dadaanan namin paminsan-minsan papuntang Nepo yata. Merong aircon na Aling Lusing. Pero isa lang yung may-ari niyan, si Aling Lusing. Si Aling Lusing, sa sobra niyang sarap, dati si Anthony Bourdain pumunta sa kay Aling Lusing. Eto guys, naka-order na tayo ng shirataki rice. Dumating ito kahapon. 1 kilo, make sure 1 kilo nga ba ito? Yeah, 1 kilogram ang isang bag. Kasi, wala na alanganin na. Isang lutuan. Yung isa, wala na. Langga, lumalaki naman ako dito sa shirataki rice mo eh. Hindi yan sa shirataki. Sa iba yung kinakain natin yan. Ayan oh. Pero masarap guys. I mean, okay Okay siya. siyang kainin na compare doon sa mga pampababa ng para doon sa mga sa mga merong mga high blood, yung mga rice na mga brown rice, yung sinasabi Diabetes, you mean? Ano? Hindi, sabi mo kasi high blood. Oo. Sa diabetes. Diabetes, I mean. Yeah, yun. Eto lang ang nakain ko. Kasi yung mga brown rice, yung mga Purple rice, purple ayaw rice, niya. Hindi ko makain. Pero ito na kinakain ko rin. Pareho kami. Kaya lang tumataba ako. Hindi yan tayo sa shirataki. Sige, magluluto na ako para makakain na tayo. Kain na tayo ga. Ay.